Problem is from chapter 4 sa book nga Process Systems Analysis and Control 3rd edition. Chapter 4.3. So, ang problem is given a system with the transfer function y of s over x of s equals t sub 1s plus 1 over t sub 2s plus 1. Find y of t if x of t is a unit step function. If t1 over t2 equals 5, sketch yt versus t over t2. Show the numerical values of minimum, maximum, and ultimate values that may occur during the transient. Check this by using the initial value and final value theorems of Appendix 3A. So, gihatagan ta o equation nga y s x of s equals t1 s plus 1 t2 s plus 1 wherein ang t1 ug t2 kay ang temperature nga naa ato nga system, and since x of t equals ut wherein giingon diri nga unit step function daw siya, so na natin isa ka given, and x of s equals 1 over s ug t1 over t2 equals to 5. So, kani siya diri, kani nga equation, dapat masolve nato ni siya if atong kuan ang Laplace inverse niya. So, y of s is equals to 1 over s t1s plus 1 t2s plus 1. Since ang x of s is equals to 1 of s man, so pag iato ning i-transfer diri ang x of s, mahimo siyang 1 over s. So mao nang nay 1 over s diri So para mas dali ra siya ma-solve, kani siya nga part ani nga equation, pwede na nato siya bulagon into two fractions. So 1 over s t1 s over t2s plus 1 plus 1 over t2s plus 1. So, kung ato ni i-distribute, di ba makancel man yung s? So, nana din tayo, final niya nga form nga kani. s 1 over s times. Ay, mali. 1 over t2s plus 1. 1 ni siya. Dayon, ready na ta nga kuan og Laplace transform ang kani. So, akong isulat ko tro ha. Y over s t1 t2s plus 1 plus 1 over s times 1 over t2s plus 1. So, first is kuan nato ni Laplace inverse. Kani. So, y of t is equals to, pataghi nga paper. Diba we are kanang task to get ang Laplace transform sa t1 over t2s plus 1. So, para mahimo na siya, recall nga, naamantay, di ba kung magkuha tag Laplace sa e to the alpha t is equals to 1 minus s minus a. So, sa tanan nga Laplace forms, kanira ang pinakaduol niya. So, dapat ato ni siyang i-transform para maparihong inani. So, para mahimo na siya, i-multiply ni nato kani siya, kani nga term sa tanan. Para murag wala ra gyapon change nga nahitabo. So pagkahimuan na din kay t1 over t2 over s plus 1 over t2. So t1 over t2 which is kani times ang Laplace transform ani, di ba ani man siya 1 over s plus 1 over t2. Ang Laplace transform ani, ang alpha niya
is 1 over t2. So, pag i-inverse na nato siya, mahimo na siyang e to the negative since positive man ni siya and iyang gi-require is negative. So, mahimo ng t2. So, nanatay Laplace transform ani. So, ang sunod na pod kay magkuha ta sa Laplace transform aning isa kani nga term. Laplace transform so 1 over s times 1 over t2s plus 1. So, para mahimo na siya, since unit step, ay by the way, kaniday siya kay ang impulse part ani nga equation. And kani siya ang step function ani nga transfer. So, kailangan nato ni siya applyan o kanang solution nga pang unit step function. So, para ang first step nato is ato siyang applyan o partial fractions. So, y of s is equals to 1 over s times 1 over t2s plus 1 is equals to a s plus b t2s plus 1. So, para di ba? So, kani siya, pwede na ni siya kuha na to y of t. Ang y of t niya, since kadungdong ba mo nga ang Laplace transform sa 1 is equals to 1 over s. So, ang Laplace inverse aning a over s is just a plus kani. Di ba ang Laplace inverse ani, parehagyap mo sa itong gibuhat ganina, kani nga part mag-multiply sa t2 para mawala na. Ang ihatay yung Laplace inverse is b over t2 e to the negative t over t2. So, para nga ma-solve na dyan na natin tarong nga solution, kailangan nato kuhaan ang value sa a ug sa b. So para ma-solve ang a, solving for a, kani siya ito ding i-equate sa daan niyang equation. 1 over s times 1 over t2s plus 1 equals a over s plus b t2s plus 1. So, i-multiply na to og s para nga a na lang ang mabilin. So, ana. So, natin final nga 1 t2s plus 1 is equals to a plus b s t2s plus 1. So, i-let na to nga s equals to 0. So, mawala na ni siya 0. Kanipod ang whole equation may mong 0. So, ang mabilin is a is equals to 1 over 1 or a equals to 1. So, para ma-solve ang b, solving for b, so, itruhon, parehagyapon nga protocol or nga steps. Galing lang kay kani siya, i-multiply nato ni ang whole para 1 na lang ang mabilin. Ani nga say, this is another way of solving partial fraction. So, i-multiply nato ni ang s o ang t2s plus 1. So, pag ma-multiply na siya, 1 is equals to a t2s plus 1 plus b s. So, i-let tayo na to nga ang s is equals to negative 1 over t2. Actually, pwede man ka makalet og anything, pero mas dali man siya nga t2 para makancel na lang yung t2 dire-diretso. So, pag ato na siyang i-equate, so, since a is equals to 1 man, diba? So, 1 times t2 times 1, negative 1, t2. Ay, okay, tama. Plus 1 plus b to the negative 1, t2. So, kani siya makancel, right? And 1 is equals to 1 times negative 1 plus 1 plus b, ay, actually negative. Sorry.
minus b over t2. So, ma-zero na ni siya. So, ang nabilin is negative b t2. So, b is equals to negative t2. Since naan naman tayo value sa a o b, ato na namin siyang i-incorporate ani nga equation. So, y of t is equals to 1 minus b, di ba, plus negative t2 e negative t, which is ang final form will be 1 minus e to the negative t2. So, kani din siya, na naman tayo kuan. Ato na lang ni isulat. Ang first is kani. Diba? So, y of t kay t1, t2 times e negative t2. Plus kani dayon. Kani, yung Laplace inverse nga kani. So, plus 1 minus e negative t2. So, if iuba na to ang iyahang mga like terms, so naatay, wait. Di ba ang t1 over t2, kay naade tay given nga t1 over t2 nga 5. So, ato lang na siyang i-change diri 5 e negative t2 plus 1 minus e negative t2. Then, atong iuban ang like terms. So, naatay 1 plus 4. 5 minus 1 is 4. So, 4e negative t2. So, since saan naman tayo equation, all we have to do is to graph this para makita nato ang gipangita niya nga minimum, maximum, and ultimate values. So, pag graph ani niya, inani ang naong si ang graph. So, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Kanipod is 1, 2, 3, 4, 5. Ang graph niya, since exponential man siya, ang graph niya is inani. Actually, pwede mo makagamit og mga softwares like Excel or unsa pa para mas accurate ang inyong graph. So, by this graph alone, we can see nga ang minimum niya is 1. And ang maximum is 5. Then, ang ultimate values niya is 1. Ultimate. So, para ma-check ni nato, we are tasked to check pud ni using initial value o final value theorems na makita nato sa chapter 3a. So, according dito kay ang initial value is makuha limit of, ang iyang form is limit of x to 0 for initial value sa f of t, limit sa s approaches infinity s f of s. So, all we have to do kay mo balik ta ani nga equation dayon ato nang paan as limit approaches infinity. So, limit s approaches infinity of kani. Since nag-require mo siya s, so mag-multiply po tag s times 1 over s, kani siya, times t1s plus 1, t2s plus 1. So, makancel ni siya. So, if, makancel na siya. Then, i-times din nato o 1 over s. Para nga kani siya mabilin as a whole. Tapos, mas dali po siya ma-solve. Kay, unknown man gud ni siya
Compared ani kung ibutang na to ang S sa known daan, mas dali siya ma-evaluate. Pag human na nagkuan, ang mabilin is T1, T2 plus 1 over S plus 1 over S. And since 1 over infinity is equals naman o approximately equal to 0 man, so ang mabilin is T1 over T2, which is given as T1 over T2 daw is equals to 5. So nakuha nato ang ato ang check ta diri sa maximum. And sunod is the final value theorem. Pari-parihara siya. Ang nakalainan lang is parihara siya form, galing lang kay ang nakabutang diri is infinity. So inani siya. Infinity f of t equals limit s approaches 0 s f of s. So, pagkuha sa limit ani is limit of s as it approaches to 0 sa s times 1 over s times t1s plus 1 t2s plus 1. So, makancel ni siya. So, kani siya kay since 0 naman, dali ra kaya ni siya nga idiretso, pwede ra nato ni idiretso og kanang plug-in ang 0. So, pag plug-in ana niya, di ba, kani ma-0 na ni siya, 0, 0. So, 1 over 1 equals 1, which is nakuha natin. So, iyahang initial is 5. Final niya is 1. So, mas syada gid nga if mugamit mo software para mo graph mo kay mas accurate siya. Okay, thank you for listening.